Kapamilya Caravan 2024, Kyle and Sally! I can keep my cool, but tonight I'm mad. I'ma be in a dangerous mood. Can you match my time? I try hiding. Talk is cheap. Show me that you understand just how I like it. Can you blow my mind? And of my own body. If I give you my time, can you search my soul for me? I don't want you can last all night, don't get too excited. Can you search my soul for me? I don't want. Napakagaling po na artista. Napakagaling din po na performer. Please, without further ado, i-welcome na natin the one and only. Sino? Sino? The one and only. At gabi po sa inyong lahat. Isa pang kanta. Sabayan niyo ako ha. Next song please.
sa akin gawa. Isa sa mundong magkakaaging katawa. Dahan-dahan magbibigay ang aming mga balat. Magdadagdag gustong sabihin sa mga fans ninyo na nandito, sa mga Ilonggo na sumuporta, lalo na sa mga Kyle Drea. Sino ba dito yung nanonood ng senior high? Sa mga hindi po... Sino dito yung natapos na yung senior high? Wow. Ayun. At yung mga hindi pa nanonood ng senior high. Oh, konti lang. Konti lang. Kung kasi di ko pa nanimaka ang sama ni natin tungod ni mo kay naatlot na siya muhi ko mag-usap. Yeah. May bago naman tayo ma-NSS, di ba? That's the first time they heard it right here. Di ba? How lucky are we, Ilonggos? Yes, ay ma-plug ko lang din. Malapit nyo na din po. Mapanood Pamilya Sagrado. Kasama ko si Piolo Pascual doon. May bago po kami intereseri na dapat nyo pong abangan. Thank you. Yay! How about you, Andrea? Ako po, wala pa ako show as of now, pero patuloy po ang aking YouTube channel, Andrea B. Pwede nyo din po akong i-follow sa Instagram at Blythe, at sa Twitter, I'm Andrea_B, and TikTok at Blythe po. Ayan. Sino naman kaya ang susunod nating makikita on stage?